Hey guys, what's up? Welcome to another video. And today guys, mag-unbox tayo ng Lucky Me Bulalo. Ayan, let's get started. So ito guys, tahimik lang tayo, no? Ito, buksan natin dito. Buksan natin, ha? Uy, grabe naman pala. Nagbukas agad guys, napakalupit. Ayan, dito pa. Uy, isa pa nga. Ito pala. Ayun. Wow! Napaka-astig guys. Tignan nyo. Oh, ayan pala. Kuhain na natin. Ito yung mismo item. Ayan. Dito kayo mag-focus. Oh, ayan. Bubuksan natin guys. Ayan. So, ito siya guys. Bulalo. Talagang, wow, ang ganda. Buksan natin dito guys. Tignan natin na sa loob. Ayan. Tahimik lang tayo. Wow. Wow. Talaga namang. Eto guys, bubuksan na natin to. Tingnan natin nasa loob. Ayun. Eto, may libre siyang ganito. Hindi ko alam anong tawag dito. Pero astig. Meron tayong mga ano dito. Pinatuyong tapa. Beef nga eh. Oh. Ito, good shit. Ayun, good shit oh. Ito, mantikang pinatuyo. Ayan, meron. Ito sa lahat guys. So, yun yung unboxing natin guys. Oh. So, ito yung nakuha mong free items. Tatlo siya. Napakasulit. Ito guys, yung Lucky Me Bulalo unboxing video. Ayan. If you like this video guys, subscribe.